Pangit ka banding ng panahon. Uy, buti dito walang ulan ha. First time kong mag-drive sa NLEX nang umuulan. Oh no! Shit. Wow, maaraw sa parte na to. Hindi ko alam kung maayos pa tong camera o puro water droplets na. Teka, punasan ko, wait lang. Puro ba water droplets? Hindi ko makita eh. So, pwede na yan. So ito, pabalik na nga tayo sa bootcamp after ng isang araw na day off. Namamaos ako ha. Napakaganda ng simula namin. Sa first week nakakuha ulit kami ng 2-0 para sa aming dalawang matches, 2 out of 2. Sana hanggang dulo na, no? Ang lupit ng mga nangyari first week pa lang. Sobrang init. So yung Omega nabawian yung RSG. Swift 2-0. And then sumunod kami, kalaban namin NXP. At nagpakitang gigas din ang NXP. Ginulat kami. At iyon na nga ang pag-uusapan natin ngayon, kung ano ang ginawa sa amin ng NXP. Talaga magkakaalaman. There you go, the knockoff! Grabe, Eli Hayes with the side. Wow! With the chain. Monster kill para kay James. Straight sa Hayes. Mga kaibigan, NXP takes us to game number 3. So nung una, first game, okay. So pumapabor lahat yung game pacing. Pumapabor lahat sa amin. Lahat ng gusto namin mangyari sa laro, pumapabor lahat sa amin. Nung unang game, nasusunod namin yung mga win condition namin, habang yung NXP nagre-react lang sa kung anong ginagawa namin. Pero nagbago ang lahat nung second game. Nagbago ang lahat. Ang sabi ng NXP, di na kami sasabay sa pacing nyo. Eto yung sa amin, patayan to the max. At ayun na nga, nilabas nila ang MDAS. So tatanong niya, coach, ano yung MDAS? Yun yung sa mathematics: multiplication, division, addition, subtraction. MDAS. Hindi, joke lang. Wala ako maisip kung anong magandang itawag sa strat nila eh. Kaya MDAS stands for Maximum Damage Assassination. Diba? Ganda pakinggan, no? So bakit? Tatanungin niya ba, coach, bakit nyo naman tinawag na Maximum Damage Assassination? So ganito yan, na-explain ko, okay? Sa sobrang max ng damage, di na namin magawang i-sustain. So paano ba nagsimula yan? Okay, so simulan muna natin i-discuss sa drafting phase. So alam naman natin na since last season, since na-buff ang Dyraf, nagsimula na nilang gawing pang counter to sa Esmeralda. Totoo yan, madaming team na gumagawa niyan. Pero itatanong niya, coach, bakit nag-pick pa din kayo ng Esme kung alam niyong may Dyrod? Gusto ko lang pahirapan sa Edward. Basta kung ano man reason namin, syempre di ko na sasabihin.
So alam naman namin na si Dairot ay counter kay Esme. Uy, teka, baka mag-overspeeding na naman ako. Mag-camera na naman to, ah. Smile! Uy, wala, hindi siya nag-flash. Suki ako niyan eh. Oh no! So si Dairot isa sa hard counter kay Esme. Pero kaya naman yun. And expected na namin yun, na Dairot ang kukunin nila. Pero ang di namin in-expect ay pinansin nila yung nananahimik na Natalia. Pinansin nila yung nananahimik na Natalia. So kung mapapansin nyo kung bakit ko siya tinawag na maximum damage assassination, kung babasahin nyo yung description ng second skill ni Dairot, tunaw ang armor mo dyan. Bawas-bawas ang armor mo. Oh no! And since nagkaroon tayo ng mechanics, if I'm not mistaken, kailan ba nagsimula yun? Season 8. Yung mechanics kung saan magkakaroon na ng negative armor. So minus armor na nga ang second skill ni Dairot. Ang masama pa doon, meron pang Natalia. Natalia kung saan naka high end drive pa. Eh ilang percent din yung dinadagdag nun sa damage pag solo yung ikikil nyo, diba? In other words, inabuse nila yung mechanics ng negative armor. So negative armor para kay Dairot, high and dry para kay Natalia, and then passive ni Natalia na napakasakit, equals tunaw kung sino man ang makakalmot. At di pa doon nagtatapos. Just in case na makaligtas ka, meron pang Hayabusa na naka-high and dry din. Na naka-high and dry din. So ngayon alam niya kung bakit ko siya tinawag na MDAS, maximum damage assassination. Shit, umuulan dito. So nasa na tayo? Doon sa MDAS kung saan pag nakapitan ka na ng second skill ni Dairot at pinalo up ni Natalia, kahit pa gaano kaunat yung betlog mo, tunaw ka. So sa sobrang burst, nanunuot sa buto, tagos hanggang buto. Kaya hindi na namin nagawang i-sustain. Kaya good job doon para sa NXP. Pero nung third game, syempre di mo na pwedeng ulitin sa amin yung ganong ginawa mo. Kaya dumating sa point na kailangan naming i-break yung combo nila. Kailangan namin itigil dahil kung umepekto sa una, kung umepekto sa umpisa, tapos di pa namin binan, syempre uulit at uulitin nila yun. Kaya kailangan na naming i-break. Kaya nauwi tayo sa pakikipag-agawan or pag-deny pick kay Natalia. Pero di pa doon nagtatapos. Ang tanong, sino ang gagamit ng Natalia? Ang lakas ng ulan. Oh no, ang lakas! Saan na tong cellphone ko, basang basa. Oh no! Anong oras na kasi ako umalis eh. Pero kung madaling araw ako umalis ito, wala pang ulan. Dahan-dahan, baka madulas. Malapit na tayo sa toll gate. Sakay na, parang waterproof yung cellphone ko ah. Hindi naman siguro masisira. Hindi naman siya nakalubog sa tubig eh. Kumbaga napapatak kami lang ng droplets, pero di naman nakalubog. Kaya hayaan ko na. Dahan-dahan. Pati pag preno, dahan-dahan, baka mag-skid.
Si Haji ang basa dyan eh. Arfid, sabi niya. Ano daw ibig sabihin ng Arfid? RFID. Pero itago ko na nga tong cellphone ko. Wait. Tapos di pala yung cellphone nasira, no? Tong camera pala, no? Di naman siguro, waterproof naman. Kahit walang waterproof case, waterproof naman. So, pasensya na kung puro droplets na yung camera. Hindi ko alam kung ano na yung itsura ng recording. Pero magamang puro droplets na. So, nasa na tayo? So, nandun na tayo sa point kung saan kailangan na nating i-break yung combo nila at i-deny ang Natalia. Pero ang tanong, sinong gagamit? At dun na nga nauso ang Jungler Natalia. So nag-risk na talaga kami, nag-risk. Siyempre, kung di namin i-risk yun, ulit-ulitin nila yung ganong ginagawa nila. Yun, wala nang ulan. So itatanong niya naman, Coach, bakit si YC nag-Natalia? Pwede naman si Haji. Why not? Diba? Bakit hindi? Kung magbabasa kayo ng patch, ang gustong mangyari ni Moonton ay gawin ng jungler si Natalia, which is tinakay naman namin. Natatakay din talaga namin sa practice. Yun nga lang, hindi namin alam kung saan namin magandang gamitin or paano yung, well, yung win condition niya talaga patayan eh. Assassin yun eh. So talaga nga alis kami sa playstyle namin na objectives, talagang magiging patayan. So napapractice naman talaga namin. Ang di nga lang pa namin na-determine ay kung saan siya magandang ipasok, kung kaninong team, kung kaninong hero against magandang ipasok ang jungler Natalia, and ano magiging pang counter sa kanya. So under construction pa talaga siya. Pero dun na namin kailangan talagang ilabas magandang pagkakataon, dahil minamaximize ng NXP yung Natalia Dairo. That's why nag-risk na kami na go Wise, Natalia mo na yan. At ayun na nga, sa sobrang aggressive ng NXP, kailangan namin doblehin ang pagiging aggressive nila. So pansamantala, kailangan muna namin umalis sa old playstyle namin na objectives. Kailangan muna namin silang sabayan. Kung gusto nila ng patayan, sige, patayan tayo ng 2 times, 10 times. At doon na nga nagsimula. Doon na nga nagsimula ang aggressive practice international. Biglaan, on the spot. Ganon sila katiwala sa isa't isa. Ganon ako katiwala sa kanila, na kahit di pa namin ganon ka gamay or ka polish, willing kami mag-race dahil ganon yung tiwala namin sa isa't isa. Pero good job din sa NXP. Talagang meron silang baon pagka-start ng MPL. Good job. At ayun, ginamit ulit nila sa TNC. Hindi ko lang sure kung bakit hindi binrake yung TNC yung combo. Talagang pinagagan nila yung ganong combo ng NXP. At ayun, sakit. Tagos hanggang muto. MDAS, the maximum damage assassination. At dahil doon, asahan nyo next week, week 2, lalo na sa Indonesia, doon maraming assassin users, diba? Baka makakita na din kayo ng jungler na Natalia sa Indonesia. Sila yung mga assassin main eh. At syempre, pag nangyari yon,
Pag nagkandagatsi-gatsi na naman yung meta dahil sa Jungler na tayo, kailangan syempre prepared na din kami kung ano yung mga antidote para dyan, di ba? Dapat one step ahead lagi tayo. Pero di mo na alam ngayon kung sino yung team na mapupunta sa baba, sino mapupunta sa taas. Wala na, iba-iba. Yung prediction ko, wala. Ay, yung power rankings ko, disregard nyo na yun. Di na natin alam kung sino talaga yung magdo-dominate, sinong maiiwan sa ilalim. Wala, nag-iba talaga lahat ng timpla ng team. Pero kahit ano pa man yan, masaya pa din kami dahil maganda ang simula ng week 1 namin. At sana magtuloy-tuloy. At maraming salamat sa mga pumupunta, nag-cheer, sumusuporta sa amin dun sa venue. At yun lang siguro. Hanggang sa muli.